Hey guys, kamusta na kayo? Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang napakasarap na ulam na siniserve tuwing pistahan. O di ba, nakakamiss na yung mga fiesta. Kaya tutok lang kayo. Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang dish na parang leche flan na menudo lang. Uy, na-curious kayo ha? Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. O yan, umpisahan na natin para nang sa ganun malaman nyo na kung ano to. Tara, sabayan nyo na ako magluto. So nagpainit lang ako ng wok ha. Lagyan na natin kagad ng mantika. Since mainit na yung wok, eto naman yung sibuyas, una natin gigisa. Itong sibuyas ay sinap ko lang. At pagkatapos niyan, ilalagay na natin kagad yung bawang. So yung bawang ganun din, binalatan ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Yan, so mabilis na lumambot yung sibuyas. Ilagay na natin yung pork. Yung pork naman, hiniwa ko lang na to into cubes o dinice ko lang. Yan. Medyo frozen pa ng konti, pero actually na-thaw na natin yan. Hindi na yan ganyang katigas. So hiniwa ko kanina yung pork nang hindi pa to sobrang lambot para mas madali. Tuloy lang natin ang pag-isa hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part. So yan, nakita natin na ready na tong pork. Nag-light brown na yung kulay ng outer part. Diba? Parang menudo pa rin. Maglalagay din tayo ng ingredient na ginagamit sa menudo, which is, eto, tomato sauce. Haluin lang natin. So itong pork, kahit na naging light brown na yan, kailangan pa nating lutuin mabuti yan hanggang sa lumambot. Diba? Kaya naman, maglalagay tayo ng beef stock or beef broth. Pwede kayong gumamit ng tubig lang. Lagyan nyo lang ng beef cube or ng pork cube. Yan. Kaya beef stock ang gamit ko kasi wala namang pork stock dito. Yan, kung meron pork stock ang gagamitin ko dyan. Yan. So kailangan nating pakuluan yan hanggang sa lumambot. So, hahaluin ko lang muna. At eto na, dito na tayo magkakaroon ng deviation. No? Ito lalagyan ko pineapple juice. Takpan lang natin yung lutuan. At pabayaan lang natin kumulo. So yan, mukhang kumukulo na, no? Hahaluin ko lang. Kaya nga nasabi ko kanina, kailangan natin palambutin muna yung pork. So tutuloy lang natin ang pagpapakulo dito hanggang sa talagang maging sobrang lambot na ng pork. I-adjust ko lang sa low yung heat nito. So mga 45 minutes to 1 hour. Kung mas maganda yung quality ng pork, kahit 30 minutes or 35 minutes, okay na yan. I-check na lang natin. So guys, at this point, dapat malambot na to. So silipin na natin. At yan na nga. So, nag-evaporate na karamihan ng liquid, no? Pero kung makikita ninyo, ito, di ba? Ang dami ng mantika. So, ayaw naman natin na kainin lahat ng mantika na yan. Kaya, kailangan natin i-scoop yan. Tingnan nyo, pag nag-scoop ako dito, gamit ako ng kutsara. Ayan, no? Tanggalin natin yan. Ayaw natin isama yung mga mantika, okay? At once matanggal na to, ilalagay ko na ibang mga ingredients. Yan. So, guys, ito yung mga kinuha kong mantika. Hindi ko nilahat. Dahil gusto pa naman nating magkalasa yan, ano? May lasa rin kasi dyan sa mantika. So yan, makikita niyo, di ba? Lumalapot na. Ito rin time para ilagay natin yung hotdog. O, di ba? Parang menudo ulit kasi may hotdog. So pwede kayong gumamit ng hotdog na katulad nito. Pwede kayong gumamit ng beef franks. Yun yung baka na mala hotdog din pero hindi kulay pula. Yan, so haluin ko lang ha. At eto pa, magiging malakaldereta na naman yan. Dahil gumagamit tayo dito ng liver spread. Okay, so itong liver spread, nagpapalasa to at nagpapalapot din ng sauce. So yun yung liver spread natin. Pabayaan lang natin na matunaw yung liver spread sa sauce. Naku, bango-bango na nito. Okay, talakasan ko lang ng konti yung heat ha. At ilagay na natin yung mga sangkap pa. So di ba pag sa menudo meron tayong raisins. So ang ginagawa ko ngayon, sino-shortcut ko na. Usually kasi kapag niluluto itong dish na to, mamaya i-reveal ko sa inyo kung anong tawag. Pero yung mga taga-probinsyang yun, alam na kung ano to. Obviously, no? Yung ba kasi hinahalo na lang yung raisins, pati na rin itong sweet pickle relish. Yan. At ito, pineapple na chunks naman. Hinahalo ko na to dito sa version ko para nang sa ganun, kumapit na kagad yung lasa dun sa sauce. Okay? Para mas maging malasa. Kasi yung mga nilagay natin ng ingredients, malasa naman talaga lahat yan eh. At don't get me wrong guys, nakakatulong ng malaki yan para magpasarap dito sa ating dish. Meron pa akong isang ingredient na kanina, sinuplete ko lang. Actually, niro-roast ito. Pero since may suplete ako, so sinuplete ko na or tinorch ko na.
At yan ang red bell pepper. Tapos yan, hiniwa ko lang into strips. So ilalagay ko lang dito yung kalahati nitong ating bell pepper. Yung kalahati, mamaya natin gagamitin. So pabayaan lang natin na maluto pa to sandali. Gusto ko sana na palaputin na lang natin ang gusto yung liquid. Titimplang ko muna. Naglalagay lang ako ng asin. Haluin lang natin to. At itutuloy ko lang ang pagluto. Hinaan ko na yung heat niyan Talagay ko lang sa medium. Naka-high kasi tayo. Okay, pabayaan lang muna natin. So yan, at this point ay okay na tayo Nakita nyo, malapot na yung sauce. So i-turn off na natin tong heat. So habang mainit pa to, maglalagay din tayo ng keso. So ito'y shredded na cheese. Yan, since mainit pa naman yan, matutunaw yung cheese dyan. Tapos yan, haluin lang natin mabuti. Wala pa tayo sa katapusan. More than half pa lang tayo dun sa buong step. Yan, so pabayaan lang muna natin to na mag-cool down totally to room temperature. So guys, at this point, nasa room temperature na itong niluto natin na parang menudo. Yan, so magka-crack lang ako ng itlog. So yan, mag-beat lang tayo hanggang sa maging smooth na yung itlog Yan, so okay na to. Diretso na natin ilagay. Alright. Once na malagay na natin yung binating itlog, haluin lang natin mabuti. So yan. Yan yung reason kung bakit gusto nating room temperature. Kasi kapag mainit yan, maluluto yung itlog. Ayaw nating mangyari yun. Gusto natin yung itlog, ganyan pa rin. Liquid. So ano nang gagawin ko, di ba? Napaka-liquid naman ito. Sa anong lasa niyan, hilaw yung itlog. Huwag kayong mag-alala. Lulutuin pa natin yan. Pero, bago ang lahat. So yung itlog kasi magiging binder. Pag sinabing binder, yun yung magsasama-sama sa mga sangkap. Parang yung embutido natin, di ba may binder kasi. Ini-steam natin yung nagiging meatloaf. So ganito rin yung idea dyan. So maglalagay lang ako dito ng breadcrumbs. Binder din natin ito. Ang gagawin nitong breadcrumbs naman ay sisip-sipin ito yung liquid, no? Kaya mawawala nga yung pagiging liquid nito. Pwede kayong gumamit dito ng panko breadcrumbs o ng regular breadcrumbs lang. Kung wala kayong breadcrumbs, gumamit kayo ng harina, all-purpose flour, okay rin din yan. Pero mas maganda sana kung breadcrumbs. Kung may ganyan tinapay na medyo papatigas na, yan, pwede nyo gamitin yon. Pipilas-pilasin lang ninyo or ilagay ninyo sa food processor. Parang breadcrumbs na rin yung magiging purpose nandito. So, hahaluin ko lang itong mabuti hanggang sa maging thick na yung texture. So, kapag niluto natin ito mamaya, yan, magdidikit-dikit na yan. So, i-steam natin to. So, paano ba? Ito, papakita ko sa inyo. So, guys, ito. Ilalagay natin sa llanera. Itong ating naluto. Yan. So, at least may idea na kayo. Ang tawag dito sa niluluto natin ay ang hardinera ng Lukban o ng Quezon Province. Okay? At ito yung version ko, So, iba't ibang version na makikita ninyo. So, maglalagay lang ako dito ng konting mantika lang para lang hindi dumikit yung mga ilalagay natin na ingredients. Yan, malinis naman yung kamay ko. I-distribute ko lang all throughout dito sa llanera natin. Dahil bukod dun sa niluto natin, meron pa tayong mga ilalagay na ibang ingredients. So, eto na yan. So, ayan Naglaga lang ako ng itlog, 2 piraso. So, eto yung isang pirasong itlog, hinati ko lang sa gitna. Ilalagay ko dito sa isang llanera. So, nakababa yung part na merong egg yolk, Paala kayo kung paano nyo i-design yan. So, nasa sa inyo. Basta isipin niyo itong ilalim na part, mamaya ibabaliktad natin yan once na naluto na. So, yun yung magiging ibabaw. Ito naman yung ating roasted na bell pepper kanina. Gusto ko makita yung roasted part na nasa labas. Kaya, pinapakita ko yan. At hopefully, mangyari din yun. Huwag naman nating tadtadin ang bell pepper masyado, Dahil, well, baka bell pepper na lang makita sa ibabaw, hindi na yung meat. So, importante rin na nakikita natin yung meat. So, siguro mga 3. Lagyan natin ng hati dyan. Yan, hanggang 4. So, yan. Guys, ganyan na kasimple. So, yan na yun. Kunin na natin yung mixture. Yan. At ilalagay na natin yung mixture dito. Importante na lagay na natin. Mamaya na natin ito i-arrange. So, kung may sobra pa, kuha pa tayo ng ibang llanera. Tapos gawin natin yung same procedure. So, yan. Distribute lang natin. Yan. So, pwede pa natin itong dagdagan. Gusto ko talaga yung compact para walang maging butas. Sana nga hindi magkabutas yung ilalim. Para maganda tingnan yung pantay or patag. So, gagawin ko rin to dito sa kabila. Pagkatapos, tatakpan natin ng aluminum foil itong ating llanera. So, guys, eto na yun Pinagkasya ko sa 2 llanera. Halos lahat ng mixture. Tatakpan ko lang to ng aluminum foil. At may natira pa. Ayan Pero alangan naman na ilagay pa natin sa isang llanera. Pero may gagawin ako dyan. May kinalaman din yung aluminum foil. So, kuha lang ako nun at ayusin na natin. So, ito na yung ating aluminum foil. So, pag nagagamit tayo ng foil, makintab na side, nasa labas, yung hindi makintab sa loob. Ang purpose din nitong foil actually, para lang ma-prevent yung tubig o yung steam na tumulo dito sa loob ng llanera. Ayan nakatakip na. Okay na rin siya.
So, ready na to. Tatabi ko lang. So, anong gagawin natin doon sa natira? Eto na. Meron ba ako dito isang foil? Naglagay ako ng itlog. So, tingnan natin. Malinis naman yung kamay ko. Pinapangunahan ko na kayo. Dahil baka hawakan ko to mamaya. Pagsasamahin ko lang to. Imbis na llanera, subukan natin ibalot ng mixture yung itlog. Sana lang umayos Kasi hindi ko alam kung ganun kasapat yung mixture natin. Gusto nyo mag-gloves kayo. Okay na okay yun, syempre. So guys, ganyan lang. Okay, importante lang mabalot. Pero kasi yung ilalim, itlog, nakadikit sa foil, diba? So, kaya ako hahawakan ng ganyan. Gusto ko lang kasing mabalot yung itlog all throughout. Okay? O, diba? Pag natapos natin to mamayang steam, ang cute niya, no? Meron tayong bola. Tingnan natin kung magiging successful. Maghugas lang muna ako ng kamay. Okay, so ito na to, no? Dali natin dito lahat. Then, paano natin to babalot? Yan, ganyan lang. Parang yema lang, no? Bakit? Parang sa ganon. Hindi nasisira yung sa ilalim. Habang binabalot natin, na-adjust pa natin yan. Diba? Hopefully, maging perfect ball-shaped figure siya mamaya. Para masikipan natin, yan ito. Iikot lang natin yung taas na part, no? Twist lang natin. Mapapansin niyo at mararamdaman niyo unti-unting tinutulak niya yung foil. Papasok dun sa laman, no? Kaya, nagiging masikip na yan. So, hopefully, pag okay na to, tinanggal natin, maging ganito yung itsura nung naluto na. So, meron tayong hardinera ball. O yan, dito nyo lang napanood yan. Okay guys, ready na tayo para i-steam na tong mga to. So guys, nagpainit lang ako ng tubig dito sa wok. Mag-steam na tayo. Meron ako ditong grate na may paa. So, yun yung gagamitin natin na lalagyan. O yan, diba? Napaka-useful. Kunin natin yung dalawang llanera. Sana magkasya pa yung bola-bola. Doon ako excited Yan. So, ito na yung bola-bola natin. Pagkasyahin natin somewhere here. Yan, buti hindi nahulog na. Tatakpan na natin to. So guys, isa-steam ko lang ito ng 30 minutes, okay? Then after 30 minutes, okay na to. Tatanggalin lang natin dito sa ating wok at pabayaan lang nating mag-cool down. At ilalagay natin sa loob ng refrigerator. Kung gusto nyo nang kainin agad, feel free. Pero mas gusto ko to, nire-refrigerate. Para sa akin, mas gusto ko medyo malamig. Kung malamig talaga, chilled yung hardinera. Kung gusto nyo mainit, okay lang din. Siyempre, walang problema. Initin niyo. Then, kainin niyo with rice. So, nasa sa inyo yan. Pero, definitely, titikman natin to once na maluto na. So guys, after 30 minutes, check ko lang So yan, magdagdag lang tayo ng tubig kung kinakailangan, kung sa tingin niyo natutuyuan na. Yan, so okay na to. To-turn off ko muna yung heat. So once na mag-cool down na to, tatanggalin ko lang dito sa ating molde. So guys, ready na tong ating dish, no? Itong hardinera. Yan. Tatanggalin na natin dito sa llanera. Tapos titikman natin. So nakita nyo naman, yun yung itsura niya. Tatanggalin na natin dito. Dadaanan lang natin ng spatula yan para malinis din ang pagkakahagod sa gilid. Okay. Yan, excited na ako. Subukan na natin. Baka mahulog na siya. Okay, eto na. Bang! Yun. Kumakawala na siya. Oh guys, kita nyo, diba? Diba? So yung isa, ganun din. Susungkitin ko lang Ito na. Tandadadan. Okay din. May dumikit lang na konti, pero okay din naman yan. So kung aayusin natin yan, tatanggalin natin yung dumikit dito, diba? Papatsehan natin. Actually, pwede rin naman. Ilalagay mo na sa ibabaw ng ganyan. O di, ayos na. Buo na uli siya. O diba? So, yun yung gusto nating maging presentation. Itong ating hardinera. Yan, at ito naman yung natira. Naalala nyo, di ba? May natirang konti, ginawa nating ball. So, hardinera ball. Yan. So, ito na yun. Check lang natin Sana naman naging maayos at sana hindi dumikit. Sana maganda yung itsura niya. Nagmukhang hardinerang siopaw Pero, okay naman yan. Diba? Oh. See guys? Diba ang siopaw, binabaliktad dyan para mas magandang tingnan. O di baliktarin din natin. So, yan yung magiging resulta. Yan. Oh. So guys, eto na. Hatiin na natin itong hardinera ball sa gitna. Ito na ang ating hardinera. Tara, tikman na natin to. Ito na, tikiman portion na tayo. So, tikman muna natin yung nandito. Itong hardinera ball. Ayan. Tatanggalin ko muna yung itlog para at least malasahan talaga natin yung meat. Ano kayang lasa? Ito na. Minuto na kaldereta na manamis-namis.
na may pagka-embutido pa. Dahil nga doon sa pagkakabalot natin, ano? Pero yung lasa niya, saktong-sakto. So, may konting asim dahil dun sa pickled relish. Tapos yung tamis ng raisins, matitikman mo. Yung lasa ng red bell pepper, talagang nandun. So basically guys, para talaga siyang minudo din sa lasa na ginawa mong kaldereta. Kasi naglagay tayo ng liver spread, diba? Texture-wise, okay na okay din siya. So lumalabas na meatloaf itong niluto natin. So isa itong uri ng Filipino meatloaf, pero instead na ground meat ang nilalagay, naka-dice yung meat natin, yung malaminudo. Magbawas kaya tayo dito sa malaki, no? Kaya para makita din ninyo yung loob. Diba? Nakikita nyo yung layers. O diba? Kitang-kita ninyo yung components, diba? So yan titikman natin ngayon. Actually, para wala naman ang lasa. Gusto ko lang makita ninyo habang hinihiwa ko to. Nakita nyo, ang daming meat, may pineapple, may hotdog pa. So kapag pistahan, ito lagi yung hinahanda, no? Isa ito sa mga specialty sa Quezon. Pwede syempre itong kainin kasama ang kanin, ng sarap nun. Para sa akin nga, mas gusto ko ito yung medyo chilled lang ng konti. Yung iba gusto syempre mainit siya, no? Para sa akin, tama-tama lang yung it's either galing sa fridge or room temperature. Pwede itong ipalaman sa tinapay. Ang sarap, napakalasa, at panalo itong ating ginawa. So guys, sana subukan nyo itong ating niluto, ha? Diba? Parang leche flan lang yan dahil dito sa Llanera na menudo dahil, diba, halos menudo yung luto kanina sa umpisa. Kulang pa nga yun na parang kaldereta rin, diba? So, guys, subukan nyo itong ating recipe para matikman ninyo yung natikman ko. At mag-comment lang kayo kung ganyan nyo ito nagustuhan, So, may mga comments pa rin or mga feedback, mga suggestions. Sige, keep on coming! At kapag nagluluto ba kayo ng hardinera, lalo yung mga kaibigan natin dyan sa Quezon, gaya ng sabi ko, ito yung version ko. Paano nyo niluluto yan traditionally? Yan, alam ko iba-ibang families, iba-iba din yung method, no? Pero kwento nyo sa akin, traditionally sa pagkakaalam ninyo, paano ito niluluto sa Quezon? At ikwento rin ninyo kung paano ito niluluto ng pamilya ninyo. Para naman may matutunan kaming bago. Okay? Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.